Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko. Ay, oras tayo na alas 5:50 mga idol. Akit tikunadan nga andaga na ang sinukat kami kamapanunutan nga rod kada idol Glenn, idol Rain ay bulalayaw. Ala kanti kahit nga sa wente bulalayaw. Ken di bato balani. Bagnet ko na idol Glenn. Wendet Bagnet. Di ba? Nga may ano ba di jay bato balani? Tagalog. Tagalog di Bato Balani. Tagalog ano Rain di jay Bato Balani. Tagalog ti Bato Balani. Tagalog isuna. Tagalog. Iso ti amo ko. Hanga Ilocano. Ti Ilocano ti magnet ka bagnet. Diba? Ti Ilocano sa DJ ka batong agpagkat. Magnet, enjoy. Magnet isuna. Bato Balani. Actually, Okay. Bato Balani is adang amin di publication video bing kami. Wow, nabasbasok pa dito, Bato hindi? Balani, di ba? Di pang ubing. When? And of course, mga idol, alakat tayo na tagondaway. Pakasama kayo po, di kaya da Ma'am, da Mayor Sheila Galan. Ay, hello, Apo Mayor, ng mga bigat. Sir Efren nga Valdez. Ay, wala, Sir Efren. Nalig dumani yung deta. Wen, kaya ayok dito nga kada no makita lang. Bro! Ay, dapat dinani mo kayo nga doon. Wala, syempre ka. Una lang to. Wala na. May isa. Ako. Flip-top kami dyan. Daniel. Laptop ka, Daniel. Among dito guling-guling ng mga idol. 3 days lang? Guling-guling? Nga 3 days. 1 day lang. Ay, 1 day lang? Di ba? Nagtikas na ako pamuli namin. Month-long celebration. A week long lang siguro. A week long lang. So, kumadaman di gajay. Basit lang. Oo, basit lang. Kasi dito yung, kasi lang kung madyatumba-tumba, it's a week long. Di talaga nga, atidog basit kat DJ kasi lapan nakapiesta ti Paway. April 5. Pero guling-guling pero lang tinangan na. Haanin. Paway Festival. Paway Fiesta. Ay, Paway Fiesta. Kumana talaga nga main fiesta yun. Kada dyan, April 5. Lahat na ganda. Fiesta, Paway. Paway Kasi Fiesta. kami, Damili Festival. Kanya ka nung San Agustin. Kung ni St. Agustin nung kaison. Ano na ko tapos pasama kayo dyan? Kararag? Nagkuha kami. Hindi dyan, ada di dyan, Bartilyo. Ano pa ba? Ano di dyan, makaning ka. Ano ba paliga yun da? Ada na ba? Ada na paliga na. Ay, okay. Kasi nalang summer sports ko. Actually, di 14 nga nagturong ako Ijay, nagturong kami dyan Kurimaw. Di malang kami dito yan ta karnabal. Umal mo. Yung karnabal dyan, be. Apay awan. Apay ang dapi nga ganan na Jay. Haan ko kami dyan. Ang dapi nga in Ghost Carnival. Mamati kayo mga idol. Awan tao dyan. Hindi ka mo. Nasasadod sa tao dyan pa. Bagang minto no panakapiesta dito. Wata lima basta awan talaga. Ti agpatukar kadakwa. Tapos naka-stack lang talaga. Ti Ferris wheel daw. Agsilaw-silaw lang. Attraction na trabe Napya lang ako nga anda lang mat na naibistig. Sinaglakan niya yung Jaya. Una ka manula ang pagpagnaem? Una, hanggang pagpagnaik lang. Hanga dete. Tapos ang motor kape lang pan Jay. Ano dahil kumamot ka baro siguro mo tilog ako pag agluganak. At ang baro nga tilog ako. Ipangas mo. Diba? Okay. Awa 300 meters. Okay. 200 meters. Ay, so magnaka pa ni Jai. Well, Ano pa Baratilio, the Giant, ken daduma pa yung mga idol. So, again, tiguling-guling. It's, talagang traditional. Anyway, Diba? Pumashare kayo. Pa-share nyo. It is I-try nyo. it is awang babawi nga mabuya dito yung nga fiesta ano dito yun nga festival iti Paway kasi manmano once ay na ko lang dito Once in a while lang dito yung mga once a year so once a year kayo tubuyain okay alakot hang kami man nakaumay ta Idol Glenn kapo iti inimbitaran na kami ni Apo Mayor kitsak tun Ijay dagan na Ijay
Pagod-pud na Ay ba kami? haan DJ dudul making DJ. So, di may May isa nakaumayan. laing nga parte. Ngam to no bigat iso ti talagang ang pinaka main iso ko ti papanyo. Alam ko, ipotas mo ito man ti mapangkada. Sa bagay ko amit DJ. Ganun. Ti kakuan na DJ ti kasla showdown na mga Talaga, di rabin talaga. ko. Parang tanok lang niya. Mayat mat DJ street dance kasi So, sino ti umapan tanok? So, dati nakisali haanin. haan sa baldi. Ay, Di sa DJ, baldin. Na adang amin ti before idi nagala dati ti kasalang kuma nagayab da ti ngamin LJU paway nagayab da kadigidi kaya adang nga sumali ti tanok ngobe. Digidi kaya adang nga nagprak-practice ti para tanokan. Handa Handa nga nga makisali iti sala ti bike class ti iso nga super mga makwada nukuan Maratel da kada kada pa maratel te na mabanugdan. Mabanog na. Kasi, imagine na, Agsala ka pa Ano iti to class ta? na rin, practice kan to pa. Hanin naman. so today is 16. Yes. Mano lang aldawen sakbay ti tanok, kat 28 ti tanok. Oo. Pero yung mga tanok dancers and digite craftsmen kat andan nabayag na nga nagpractice ada siguro Okay. napalabas hindi pa lang February 1 kasi basta hindi February 2 basta So, kampante nga ba mga bak iti paway ti guling-guling festival yo. Kampante aka. Iti tanok. oh kampante champion da digitan. Ama. Kasi kakampante bagam kang mayor. Pauray ka. Jura ibagam nga ni Vice Mayor, Gob, Vice ni Gob. Gob. Mga abag ti pawa yun. Apo. That's the spirit. Baka maton this time. Maabag kayo. Mga bak Ay, kami. Panay kami ng mga bababak eh. Kulela. Kakala yun lae. Di ba? Actually, ti Batak nga min. Kanayin da nga mga abak di kayo kita. eh. Baka champion da pwede kita. Buwan na yan. Siyempre, Batak. Storyline na. So dati imo na nga champion iti tanok iso nga adda posibilidad da nga iso dati maudi tata. Maudi nga champion. Last mo na yan. Last yun ako ni Giant. Di ba? Kaya napintas nga minti kwada dita, napintas di arts da kasi lang kwada tay props da, napintas ti props da awan sa ragong kada niya. Kani ay shout out ko man kani Tuts ni Engineer Tuts. Iso ti idol ko dita ni basta ni engineer basta idol ko dita. Nalaing kami nga mga conceptualize ka digitay props ti tanok ken digitay di kita papabuyan niya digitay bisti ita Batak. Ay nalpas ganti anan idol Glenn. Ti? Dete Mr. Lawag Ay oo ni nga Kalman. when di rabi gayam met DJ sino tinangaba kadam Jak awan ti na saitos kung kinatay ito madadama dati impos ti Sir RJ Photography. okay. Okay, good morning kay Tristan Wyatt Gulay and ni Roslyn Ebio Foster ni Ma'am Marites Tolentino Liana na imbaga bigat yo apo kagiti aming agbibuya. Ada na pa kablaw ni Rain. Sino? Tika lang pag nandita na bilukang tila kanubado na iti makikita magtatapaw. Iso da At na may ang angin Ernesto. tay may ang angin Ernesto Ramos. Ernesto Ramos nga agtatapaw tibado na dito na ibillo ka. tay may angin Angin. Tapos JBT description na. di ka no Ernesto dito no ko so do makakita ti sinalapay tay na sinalapay nga bado Iso na Ernesto di chedo ko. Okay, ito kablawan. Ay, ito ni Mami Tessie. Kadigidya amin nga taga-paway nga gito yan, di gito naka-practice. Oo. Di gito good luck. Good luck ka na kayo, Adeng. Di gito practice pa nga papintasin nyo pa di kita salayo. Kaya of course, di gito coaches, di gito dancers, di gito propsmen nga nalalaing nga nagkakaanos nga napan nagpractice. Dato yun ipagkita yo. Let's go for it, Let's go diba? for your dati A-game yun. Kun performance level dapat, Performance level. Kasama ko naging choreography. Tapos nakaungit na.
Di ba kasi sino ka na kita? Ang sunod na pa'y tawag. Nagita na. Tapos, ano pa tayo? Bakal ti water ba? Bottled water no po. Hello kay Kamarita. Sagot na Cortez. Maripon dambaran bakara. Stressful mo ngamin talaga magbaling ka. No, choreographer, ayan. ka kasi Ilan hindi na makasurot. ada man siguro nalalaing nga dancers mo mga 5 or dahil tayo sursurong ko mga 50 kaya mo. Super, po ng gari-gari mga idol. From the propsmen, from the dancers, the make-ups na it's an investment na talaga. So dagitay ang ganda mga idol nga parang agpakastoy competition agad alam nyo naging tinalalaing choreographer nagkanakaan anos narinig ka ito na 1 anos da. Alright mga idol, oras to yun eksakto alas 6 Idol Glenn pumakadakan okay, yaman kami kadigidyo nagdengeng sapay kumata ingay yun to guling-guling DJ laing met kan awan sa baling and thank you so much sa kadigidyo aming nagbuy-buya met ti Facebook Live. Yes, and ada po ti oras yo into no laeng madamdama iti oras nga alas 6 ada po iti cultural extravaganza iti Paway Ilocos Norte iti oras ka alas 6 ayan mga idol. Okay, kay Idol Glenn, maraming salamat. Iting kaman panangan tabay or panang kakadwa. Panang kadkadwa. Kankat. Ano ito, inomotoy biyak. Basta kadkadwa. Okay.